pasta. So, ito po ay napakasimpleng recipe. Madali lang din siyang lutuin. At hindi ganun masyado kailangan ang mga ingredients. So, of course, we will be needing our pasta. May cook na po siya kanina. So, we will also be needing butter. A lot of garlic. Bell pepper. And lemon juice. Onion. Chili flakes and pepper. And of course, yung ating pong shrimp. Divina po siya. Dinadala ko na rin po ng shell. Yung kanyang ito. So, ito po is gamit din po pala tayo ng olive oil. Kasabay ng butter para hindi siya masunog. And of course, yung ating nakalimutan ko yung parmesan cheese. Ito po. Melty lang po yung butter sa olive oil. Una po natin gagawin is lutuin lang muna natin yung shrimp, then isa-set aside natin siya once na maluto. Lutuin na natin ngayon yung ating shrimp. Luto lang po natin siya hanggang mag-turn into pink. Once na mag-turn pink na po siya lahat, pwede na po natin siyang hanguin. A few minutes later. At this point po, pwede na natin bawasan yung apoy. And then, hanguin na natin ang ating mga yun. A few moments later. Ito na po ang ating, kaya kanina, nagpainit-init ako ng ating butter, and then lagay ko yung garlic. Lutuin lang po hanggang maging golden brown. Once na mag-golden brown na siya, lagay ko ang ating onion. Ito po, medyo golden brown na siya. Ilagay na po yung onion. Bell pepper po, dadice nyo lang siya. Any color will do. Green, yellow. Red lang kasi available po.
Okay, so pwede na po natin ibalik yung ating liquids. Pwede na po natin ilagay ang oil at dito sa box ilagay natin ilalak tayo ng peraso para sa toppings. Make sure na blended po lahat para mo ang lasa. So guys, ito na po ang ating Shrimps.You pasta. So napakadali lang po yan. So again guys, maraming salamat po. Continue to like and subscribe on ARJAC Escapades, and may God bless you all.